Sa ating pagtatalakay kagabi ay ang Panginoong Hesukristo bumaba after several years, bumaba siya para i-personalize niya ang mensahe niya para sa atin na pinadaan lang niya kay John. Okay? Ang Book of Revelation ay isang personalized message so we can reflect, a reflection of who we are at sino yung Panginoon. So ngayong gabi kapatid, patuloy nating pakinggan. Mayroon tayong babasahin na pinaka-importante talaga kapatid as we go forward in our journey to know Christ in His coming. Kasi ang importante dyan, makukuha natin na ang mensahe ng Book of Revelation isa lang. Primarily, the most important message, the closing message, the only hope, Maranatha, the main subject, the main topic of the last book of the Bible, Christ in His coming. Yan ang dapat nating makikita kapatid sa Bible. Christ in His coming. Ibig sabihin, ito na sa atin ang generation. Kaya pero magugulat tayo, siyempre, namula tayo na pag sinabing Revelation, beast ang pinag-usapan. Pag sinabing Revelation, doon na, yung atake na ng hayop na mapintas. Sa Bisaya pa, mapintas nga hayop. Pero amazingly, sa pagbungad pa lang ng Book of Revelation, binigay na agad. Konsuelo na binigay ng Panginoon sa first verse pa lang. In thus an open engagement to John, the island of Patmos. Basa mo agad the revelation of Jesus Christ. Hindi naman sinabi, the revelation of Satan, the revelation of the beast, or the revelation about Sandilo. Hindi naman yan Ang sinabi, the revelation of Jesus Christ. Yun talaga ang bungad. Nothing less, nothing more. So yun ang pinaka-importante. Ano ang nireveal ni Jesus Christ? Yan ang tanong. Kaya nga, ang atin ito, Christ in His kingdom. So nireveal ni Kristo ang kanyang pagka-Diyos, nireveal niya yung kanyang gawain, yung intensyon niya. Nireveal niya kung sino tayo at sino ang tao at ano ang tao at ano ang kanyang mga anak. Yun ang pinaka-vital. Ano ang kanyang mga anak? Simula pa sa kanyang pagdating doon physically. Kaya sinabi sa Revelation 1:1, the revelation of Jesus Christ. Kaya manalangin tayo kapatid. Great God, Heavenly Father, in Thy throne of Your grace, we would like to thank You for this another time to learn more and to understand in these critical times of human history. Thank You, Lord Jesus Christ, for that engagement to John for us. Thank You, Lord Jesus Christ, as You intercede in our behalf in the most holy place. Thank You for Your spoken words, a personalized one, to establish relationship, the closing for the redemption. Thank You, Lord Holy Spirit, for empowering us to understand the words of Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Amen. Which God give unto Him, so God, Panginoon, to show unto His servants things which must shortly come to pass. Shortly come to pass na.
And He sent and signified it. Pag may ginamit na signified it, so we need to be careful. At the very first verse, mayroon ng signales, signified it. So in other words, in all aspects, in all words used, in all prescription, we have to be careful. Kasi may signification siya. Ibig sabihin, binigyan niya ng mabigat na halaga by His angel unto His servant John. In verse 2, who bear siya, record of the Word of God. So ang importante dito, recognizing this is the Word of God. Ano pa? Testimony of Jesus Christ. Ganda, kapatid. Verse 3, blessed is He. Kasi itong, the first 9 verses is the most important synopsis of the entire book. Kasi dito na ito nang huli. Ito nang huli. Kaya alam ng langit, alam ng anghel ngayon. Nakamonitor ngayon ang lahat ng anghel sa atin. Tinitingnan niya. No? Tinitingnan niya. Kung sino ang nag-uusap, sinong nag-aaral. Gaya na panahon ng panahon ng First Advent, di ba? Doon sa mga shepherd niya, binigay yung privilege. Kasi sila lang nag-uusap tungkol sa Messiah. Blessed is he that readeth and they that hear. So, readeth and they that hear the words of this prophecy. So, instantly, sinabi na agad niya, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Ito na, kapatid. Makikita na natin, greetings to the 7 churches. Verse 4, John to the 7 churches. So, diretso na siya agad, no? 7 churches na. Bakit, kapatid? Kasi ito na yung kanyang pili. Mga pili. What do you mean by church in Greek? It means that 1 or 2 gather in His name. Yun ang meaning ng church. It's not a building. It's people who talk about Him. And John to the 7 churches which are in Asia. Grace be unto you and peace from Him. Which is, so automatic which is, siya ngayon na nagkipag-usap. And which was, during the previous time, and which is to come. So, kita agad natin, kapatid, yung words ba na coming siya. And from the 7 spirits which are before His throne. Sa verse 5, anong sinabi niya? And from Jesus Christ who is the faithful. So, dinescribe na si Jesus Christ dito agad. Who is faithful witness. So, pinakita niya. Winitness niya. And the first begotten of the dead. Resurrected siya. The first begotten of the dead. Di ba? And the prince of the kings of the earth. So siya ang prince, my beloved friend. Ang ganda pa ka-construct nito. And unto Him, the love of that loved us and washed us from our sins in His own blood. Verse 6, and hath made us kings and priests. Plural siya, kapatid, no? Talagang napakalaking kumplito na ba? We will become kings and priests unto God and His Father. To Him be glory and dominion. Grabe, nirecognize talaga dito. And hath made us kings and princes unto God and His Father. To Him glory and dominion forever and ever. Tapos verse 7, behold, He cometh with clouds. Kaya doon natin in-meet talaga siya. With clouds. This is the main subject focus of the book of Revelation. Yun din ang sinabi sa river, mount at island. It's the coming King. The King, kapatid, ang darating. Kaya napakabait ng Panginoon na itong engagement niya kay John. Tandaan natin, kapatid, ha? Si John, isa yun sa 4 doon sa Mount of Olives. Tapos, in-engage ni Kristo, binalikan niya. No? So, bakit niya binalikan? Para lang ipahiwatig sa atin, ipaalam sa atin, na yung mensahe na yan para sa last generation. Yung physical na makakita sa mga sasabihin niya kay John.
Kaya doon, narinig ni John yung prescription ni Kristo. Yung revelation niya, na doon ibinigay niya yung instruction. Binigay niya yung encouragement niya. Binigay niya yung warning niya. Kasi itong relationship ng kanyang mga anak, pag sinabing mga anak niya, yun na ang church. So sa kanyang paglalakbay, kasama ng Panginoong Hesus, in this relationship, pinakita ng langit kay John, sa lahat sa atin, na yung ating dadaanan ay may instruction siya. Bakit may instruction? May encouragement at may warning. Kasi alam natin, alam ng Panginoon na alam natin na nakalimutan lang siguro natin na mayroong kaaway na ginamit na rin ang Biblia at ang spirit of prophecy. There is an enemy, kaya gira, panghuling galaw, huling kilusan. Kaya nga napaka-importante na siya na mismo, kasi yung kanyang sinasabi, ginagaya. Yung mga testimonya niya, ginagaya. Kaya siya na mismo, Christ Himself, siya mismo ang bumaba para ibigay ang instruction, encouragement, and warning na ito ang panahon. Ganito ang mangyari sa aking mga anak. John. Sabi ni Jesus, John, ito ang mangyari sa aking mga anak. Ganito ito sila. Kaya sila, tayo, sila. Kasi the subject is His people. Yan. Yun ang ibig sabihin niyan, na ang chapter 1, binigay agad ng Panginoon yung kanyang presensya, His presence. Sinabi agad niya, I am 3 times sa first chapter, sinabi niya, I am Alpha and Omega, the beginning and the first and the last. Kasi ina-assure agad niya kay John, John, ito ako John. I am always present from this church to the last church. Ito ang movement ng aking mga anak. Na sa kanilang paglalakbay bilang tao at dito sa gira na ginagawa ni Satanas, sa gira na ito, ganito ang mangyayari sa aking mga anak. Ganito sila. Na ito sila, ganito din mangyari sa atin. Oh, ganun, ganda. So, kaya nga, mayroon tayong Bible na sinasabihan tayo na Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So, very active yung biblical heavens philosophy na yan. Kasi dito, movement. Pinakita ng Panginoon yung movement, dynamics of the world. Na sa gira na ito, I am always present. Yan. Revelation 1:8, I am Alpha and Omega, the beginning and the ending, saith the Lord, which is, sa noon pa, and which was, nakaraan, and which is to come, the Almighty. Revelation 1:17, I am the first and the last. Revelation 1:11, sinasabi, I am Alpha and Omega, the first and the last. So dito, pinakita ng Panginoon na hindi siya malayo sa atin. He is possibly embracing us tonight. Niyayakap niya tayo, kapatid, sa pagmamahal. Kaya nga tayo nakarating dito sa linya ng radical reconnection. Kasi hindi tayo naniwala na it's by accident. It's not by sa ating generation. That must be clear. We must be grounded in the clearness of God's Word. Walang bearing itong Biblia kung hindi, walang kasiguruhan yung generation na buhay na sa salubong. Walang bearing. Tsamba-tsamba lang pala ito. Walang tsamba-tsamba, kapatid. Walang tsamba-tsamba. You have to believe it. Kaya nga may healing.
Kung ano man ang mga naramdaman nating mga sakit, God will heal it. Kapatid, God will heal it. So dito natin makikita na yung presensya niya, continuous siya kapatid, is always present. Na yung message niya sa 7 churches, continuous. Yun ang tinatawag nating grace in perfect literary structure. Napaka-perfect ng literary structure niya. Kasi pang chapter 1, ninarrate agad niya yung chapter 2 and 3. Sa chapter 2 and 3, dito niya pinakita yung tao, anthropos, yung church niya, yung people niya, kung ano yung mga influencing power of the enemy that would deter, that would destroy, that would make his people mawala sa kanyang paanan. Kasi gira nga may umaagaw a roaring lion, seeking whom he may devour. So mayroon remember, God recognizes this war. Siyang nagsabi, Genesis 3:15. Kaya dito natin makikita agad kapatid na yung 7 churches, literal naman talaga na may 7 churches. But God selected this kasi makikita mo yan parang paa ng kabayo because it represent movement. Movement siya ba na, kaya nga heel, dito ba sa paa. No? Kaya yun na, parang sapatos ng kabayo, yung purma ng 7 churches from the island of Patmos, punta sa Ephesus, Ephesus to Smyrna, Smyrna to Pergamos, Pergamos to Thyatira, Sardis to Philadelphia to Laodicea. Pero napakaraming church sa panahon na yun. Remember, this is Roman Empire. Alam na natin na sa arrangement ng Daniel, ang Roman Empire na yan, kasunod na yan, no? Doon na yung papacy, then you have the restored papacy. Alam na natin yun, these are the movement. So makikita natin yung church ng Ephesus. Dito, ipinaliwanag ng Panginoon sa atin. Hanggang ngayon, mayroon pa yung mga Princess yung Diana, ang mga artifacts, existing pa yan. Yung doon nasira na itong temple ni Diana, temple na yan, ay mayroon pang mga remains siya kapatid. So pagbasahin natin, kayo binabasa niyo yan kagabi o kanina, unto the angel of the church of Ephesus, write, isulat mo, these things said he that holdeth the 7 stars in his right hand, who walketh in the midst of the 7 golden candlesticks. I know the works and the labor and thy patience, and have cast not appear them, which are evil. So ni-recognize talaga na kasi ito yung time frame. Ito yung time frame ng from Christ, from the apostles' time, from Christ's time to 100 AD. Tanda natin, AD na tayo ha. AD. Hindi na tayo BC dito. Si Daniel BC yun. BC. So dito natin makikita na, maintindihan na, pag in summary, sinabi dito, thou hast left thy first love. Kasi out of purity, yung pure, ang prinsip, kasi si panahon ng apostol, si Kristo, buhay pa at that time. Remember, AD 96 na ito. So timing na yung AD 96, dito na pinakita ng Panginoon din kay John na ito yung failure. Thou left thy first love. Bakit nawala yung kanilang first love? Yung first love means pure to the standard set by heaven. Pero dahil nga concerned nga sila sa kanilang movement as the people in the building, in the synagogue, in the church, siyempre nandoon na yung iba't ibang mga worshiping pagans. No? May mga pagans sa panahon ng Romans, may mga deities na sila. May mga priestess na sila. Alam mo, ay hindi na, lalong tumitindi nga yung movement ni Satanas, yung kanyang paganistic, yung kanyang spiritualistic battle niya. Kasi di very active dito. It focus about God's people. No? Titus, liberal, by the cry of liberality, adoption of Roman festivities, such as love festivities, purity began to wane. Bakit kapatid? Siyempre yung Israel, yung Judah, siyempre under sila ng Roman Empire, but in spite of it, kasi siyempre gifted ang mga tao na ito, marami silang mga skills, nirecognize sila ng Romans. Diba? Bago pa nga yung destruction ng Jerusalem, AD 70, AD 96, na itong nag-engage si Kristo kay John.
So dito na makikita nila na yung liberality kasi they are trying to double their membership kasi active masyado yung go to the world, preach the gospel. Napaka-active na. Baptizing in the name. So Ephesus Liberalism crept in. Yan. And felt the church was so strict in maintaining its standards. The world has changed. Nagbago ng mundo. Paano tayo makahikayat kung hindi tayo mag-adapt sa pagbabago ng mundo? So, yung itong linya na ito, napaka-silent but yet powerful. Powerful ito na masira yung ating relasyon because God is a God of all this and absolute. He is a zealous God. The world has changed. Let us adapt the change so that the new generation can adapt us. So as the movement, as the time progresses, may mga developmental na activities. So doon na may mga pista, may mga gatherings, tapos nandoon na yung kanilang mga camaraderie, di ba? Nandiyo na mga activities nila. These are the social life, the social dynamics. Yan na ito, kapatid. Kaya nga, can get them into a church, then our members will increase. Now the problem is, when you talk about numbers, increasing of numbers, and compromising truth. Kaya si Satanas, basically, is not afraid of baptism. Ang alam niya na kahit magbautismo kayo ng milyon-libo dyan, alam niya na the church has no longer its compromise na siya. Compromise na. Sa kanya pa rin. Sa kanya pa rin ang direktahan niya. So dito, pinag-usapan yung Nicolaitans, na mention ng Nicolaitans. Isang sekta ito sa panahon ng Roman Empire na ang kanilang mga ideologies. Yung ideologies nila na parang mga spiritualistic din. No, spiritualistic ang dating nito, kapatid. Compromising culture ito. No? Na many people in the church today, like Solomon, attempt to marry several wives in the spiritual sense. We serve both and money. Yun ang Nicolaitans, yung trying to compromise the standards. Ano yung mga standards? Standards in worship, standards in family life, standards in music. So many are trying to bring Jesus down to man's level. One author said, to elevate man up to his level. Spiritual maturity through activities, rituals in all conduct of human activity. So dito, sa panahon ng Ephesus, pumapasok na yung mga formative, no? Yung mga activities program that appears to be there is now the partnership. Dito na nakikita na yung pagkakaintindihan. Kasi dito na ang panahon ng Roman Empire, yung democracy, dito na na-activate na yung the rights of each person. Kaya yung canon law ng ating mga lawyers, crafted yan doon sa Roman Empire, canon law. Diba? Yung mga basic rights, kapatid. So dito na purma yung spiritual formation. Worldliness must not be mingled with worship of God. We must not only participate in this, but actually hate this practice. So dapat, sabi na, huwag mong sumali sa ganyan kasi the world and the church cannot be one. So after that, kapatid, na yung compromises ay lumaganap siya talaga. The result of the compromises, unti-unti na, hindi na siya masyado. Kaya as we move forward of time, sa panahon na from 100 AD, doon na nagsimula na yung mga compromising spirit. No? Para lang padanihin, tapos nandoon na yung mga activities. Now, dahil dyan yung impluensya ng panahon na yan, na kung dumiritso na siya sa Smyrna. So from Smyrna, 100 to 313. So 100, 200, 213 years. No? Dito natin nakikita na ang lahat ng tumatayo talagang persecute. Lahat ng tumatayo. So napaka-focus ng gira ni Satanas. Sinisintro talaga niya yung mga anak ng Diyos. Dito nag-compromise. No, itong may mga matitibay, hindi pa rin. So, makikita mo yung church. So it talks about God's people. Nakuha na niya yung iba kaya nag-compromise na, itong natitira ay pinipersecute niya. Kaya nga itong Smyrna is the persecuted church. Yun ang ibig sabihin.
Kaya nga, I know thy works and tribulation and poverty. Sinabi dito. Tapos sinabi pa dito sa chapter 2, verse 8 and 9, na I know the blasphemy of them which say, nag-claim sila na Jews and are not, but the synagogue of Satan. So, synagogue, no? Synagogue, church of Satan. Ibig sabihin ng church niya, mga tao niya na nag-compromise, yung influensya ng compromised people in the church, sila pa ngayon ang nag-persecute. They claim to be the rulers. Kaya nga, they claim to be the Jews. They claim to be, kaya nga yung mga Pharisees and Sanhedrin, na-compromise na sila na mismo. Yan ang masaklap. Kaya dito natin makikita ba yung experience ng Panginoon sa kanyang mga piling, mga anak. Kung paano yung struggle ba. At dito natin makikita yung papel, no? Kung paano kumikilos ang kaaway. Grabe, no? Unti-unti from compromising, they go into persecution. Kaya ito, makikita mo yung, actually yung mga churches ay nasa Turkey ito, kapatid ha. Present modern natin nasa Turkey ito. Nandyan pa yung mga remains ng church na ito, kapatid. Buhay pa yung remain ng Smyrna. No? From 100 AD to 313 AD, the persecuted church. So dito natin nakikita na the Lord again commended their works. I know your works, tribulation and poverty. Pero sinabi na, these believers were persecuted and often lost their means of livelihood as a result of their commitment to the Lord. Grabe. Wala silang mga trabaho kasi siyempre pinipersecute. Making a public confession of their faith meant poverty, hunger, imprisonment, and sometimes death. Grabe. Persecuted talaga kasi siyempre napaka-active na. Napaka-active na ng mga program ng Roman Empire. Take note, Roman Empire. At may mga priestes na sila. At dito na, 330 na ito, no, papalapit na tayo doon sa 538 AD. Papalapit na. So makikita na niyo yung movement ng panahon. At dito natin nakikita yung movement ni Satanas. Dito natin nakikita above all everything is the movement of Christ. Kaya siya binigay ito ni Kristo, yung Book of Revelation in advance, telling us. Sinabihan din si John. Sinabi ni John, kapatid. So the words meant that conveys intense and constant pressure. Yun talaga. So kaya nga may tanong, can you identify with that? Sila, tayo. Na-identify niyo ba? Sila at tayo ngayon? Many of you are experiencing intense and constant pressure. Ngayon nga, ilan sa inyo siguro ay na-pressure kasi mayroong mga intervention para hindi kayo makapanood kasi may mga appointment. Lahat naman ang appointment na isit up ni Satanas, importante. Hindi naman siya nakikasunod para magsabong ka doon, para magkaroon ka doon ng ibang galaw. Mga importante yan na mga intervention, kapatid. So the Church of Smyrna compromised due poverty and persecution and pressure. So as we move now, ano naman tayo? Pinakita na ng Panginoon yung movement. Kaya nga, ito ay movement eh. Movement. So yan ang Pergamos. Yang remains ng Pergamos. Ang sumunod, kapatid, Pergamos na. Yung Pergamos, ito na yung tinatawag nating the compromising church na litaw na litaw. Nagsimula sa liberalism na philosophy. Liberal. Dito na liberal na compromising na. Church not that compromises. The compromising church. Dito mo na makita na yung state at church. State church na. Kita mo? 313 to 598. Kailan magsimula yung little horn? 538 AD. 590 na ito. Yung time frame niya, ha? Sa time frame na ito, dito rin yung mga kaganapan, events that happen. What a wonderful God.
Talagang napaka-advanced. Binigay niya yung events na hindi talaga. Kaya nga it is written eh. It is written. Isipin mo, sa panahon ni John 96 AD, sinabi na niya ganito ang mangyari sa planet Earth. Sa kanyang simbahan, sa kanyang mga anak. At sa mundo, partly sa mundo kasi ang mundo ang nag-intervene, nag-pressure para mag-compromise. So kita agad natin, no, malinaw yung movement ba. So the war is getting so clear. At dito natin, but while we getting so clear, the war of the enemy, we are getting so clear the work, the hand of Jesus Christ. Advance yan sinabi. Advance yan sinabi. So the state church, here we have the danger of doctrinal compromise. And to the angel of the church in Pergamos write, "This thing said he, that had a sharp sword with two edges." So pinaliwanag yun sa swords and the two edges, the Bible. Pero dito rin sa panahon na ito, dito na, inimuntar na, naimuntar na, the changing of the day from Saturday to Sunday, my friend. So dito natin nakikita, kapatid. Now, dahil bago pa nangyari yung mga ganyan, kapatid, itong church ng Pergamos, no? Yun ang kanilang panahon. Din sa Satanas, napakatuson niya. Kasi ito rin ang generation, panahon na ito, na dahil nga sa lifestyle ng kanilang panahon, maraming mga may sakit na dyan. Marami na may sakit. And sa development nila, may mga doctors na sila. Tapos, yun ang picture ng eskwelahan nila, yung medical school. Kaya mayroon si Asclepion, the famous center of healing and religion. So dito, hindi tayo magtaka na yung religion at healing, gaya ng nangyari sa US, di ba? Yung the white cloth, yung si Stella, no? Paano niya blend ang kanyang medical doctor profession sa kanyang healing regarding religion. Talaga, sila tayo. With its two temples, a theater, and a medical library. So, back up sila ng tinatawag nilang science nila sa panahon na yun. Kasi may medical library sila. Remember, Roman Empire na ito, napakataas na ng awareness, conscious nila sa tinatawag education. Kasi sa Greek pa yun yung education. So here, some of the world's most renowned physicians practice the art with emphasis upon diet. Ang ganda nito. Yung emphasis nila, diet, hot and cold bath. Makarelate ang mga Adventist nito kasi mayroon tayong healing wonders of water. Hot and cold bath. Remember, it's in the church. Talks about the church. And exercise. Matagal na yung panahon tungkol sa exercise. Among the patients were Emperor Marcus Aurelius. Familiar with Marcus Aurelius. And Caracalla. The god of healing, si Asclepius, was symbolized by a serpent. Kaya nga, di ba, ang symbol ng medicine? Serpent. Diyan, crept, yan doon, galing yan dyan sa panahon na yun. Di ba, sa medicine, mayroong serpent. Si Asclepius. Yan, kapatid, ang nakikita natin dito, no? Na sa Pergamos, kapatid, mabasa natin yan. Pergamos, the thing which has had the sharp sword. So, in summary, kayo na lang mag-review niyan, kapatid, kasi ang dami na nating done seminar. Ibibigay lang natin dito yung pinaka-summary, yung movement, ha? Kasi this is now what we are discussing is the movement of the war, no? How the words of Christ becomes the reality. So, Israel, na-mention nga dito, but I have a few things against thee. Verse 14, because thou hast them that hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to cast stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed unto idols, and to commit fornication. Talagang, dito mo makita yung weakness, weak points ng ating pananampalataya. Nandoon yung fornication. Nandoon yung sacrifice. No? Lalo na-involve na dito yung pagkain. Here comes the food. Yan.
So dito natin maintindihan na sinabi talaga ng Panginoon, hold us fast, means to hold on to desperately with all of one's power. This time, these Christians were holding on to their faith with everything they had, and Jesus commended them for their faithfulness. Talagang commend ni Jesus yan. So, tayo kapatid, pag panindigan natin ngayon, we are being commended by God tonight. Today, diyan sa Amerika, nanood ngayon the angels are watching us right now. Active, present ang movement ni Jesus sa atin. Tayo nga ang sentro nito eh. The things He was opposed to thousands of years ago are the very things He is opposed to us today. So kung ano ang in-establish ng langit na prinsipyo, terms of relationship and worship, kasi alam na, simula pa, kasi na ito ang mga galaw, ito ang kilusan ni Satanas para ma-compromise, ma-fornicate. At yan, God never changes. We change. If we are not careful, these changes will make us complacent about the sin in our life. So dito, nangingibabaw sa kanila yung kanilang, dapat kami ang kasi graduate niya, the educational center. Dito nga ang matindi na compromising eh. Kasi dito kasi yung educational time. Kasi mayroon silang educational center. There were great libraries and places of worldly education. Napakataas, kapatid. Pero ngayon talagang pinaralyze tayo ng COVID-19. Yung ating field of medicine ay talagang saan nabubuhay ang mga doktor, doon sila pinapatay. Sa pasyente nabubuhay, sa pasyente sila mamamatay dahil nga sa COVID na yan. Pero the church is committing sin, compromising with the heathen around them. Siyempre sa heathen, mayroon silang mga healing protocol. Mayroon silang healing protocol. Alam mo, sa panahon na yan nga, papuntahin sila sa ilalong doon, may tubig doon sa kanal, doon sila, grabe. I-review nyo yan, yung mga protocol of healing sa panahon na yon. Na yan talaga nangyari din sa ating generation ngayon. Jesus knew this church in Pergamos would have a very hard time. The evil outside the church and the compromise in the church tries to draw more of these people out of the church. Pag sinabing out of the church, hindi na sa Panginoon yun. Wala na sa Panginoon ba? Maybe, kasi ang meaning ng church, two or more gathered in His name. Maybe they had very good intentions, but they got very bad results. Maganda ang intention, kaya nga, good intentions is not the guarantee. Maraming statements si Ellen G. White na you become hindrance. No matter how good is your intentions, kapatid. Dito, yung Pergamos, healing philosophy. Sa healing philosophy, wala kasing sinasantos niyan. Malalaking tao o maliliit. So, pag at stake na ang buhay, serve life preservation. So, ang life preservation nila, doon pumasok ang compromising church, Pergamos. Gaya sa ating generation ngayon, hirap na hirap nga si Ma'am Lalyn Alfanoso. Hirap na hirap ang General Conference Health Department kung paano i-handle ang global church in terms of health principles and healing. Remember, healing. May sakit ang humanity, may healing. Yung sakit ng mga tao, produkto sa mga impluensya ng mga prinsipyo ng liberality ni Satanas. Alam din niya na magkasakit dahil sa ginawa niya, nag-anhanda din siya ng mga healing protocol. Yung healing protocol na maging compromise na ang ating loyalty sa Panginoon. Sa Amerika, grabe yan. Sa Pilipinas, klaro na. Dahil nga sa Eastern, yung tinatawag yan, New Age healing. The East and the West coming together. Grabe. Yan ang pinaka-critical na buhay ng planet Earth sa mga anak ng Diyos. Ngayon. Sila noon, tayo ngayon. Tayo, sila, tayo, sila, sila, tayo. What we have experienced in the past
is the same. Because the war, the enemy, is just the one. Siya rin. Siya pa rin, kapatid. So dito, after that, compromising na, 590 na yan eh. Nandoon yung 538 na eh. Di ba? So dito na natin makikita na ito yung mga remains. Pag pumunta ka ng Turkey, makikita mo pa yan. Yung mga ebidensya na yan na mga construction. Dito na ito sa verse 20, but I still have something against you because of that woman Jezebel. Wow. She calls herself a prophet. So, religious pa rin, no? And you, let her teach and mislead my servants to do immoral things, to eat food offered to idols. So, when the healing protocol is really offered to their gods, alam mo naman kung saan galing yun eh. Halimbawa, ano ba ang teachings ng mga Open University na nagbibigay ng diploma sa ating mga doctors ngayon sa ating generations? I-trace mo ang pinanggalingan ng mga diploma sa lahat ng nag-practice ng alternative healing art. I-trace nyo and you will find yourself where we are standing today. Kasi parehas lang eh. Halos parehas lang. Di ba? Sa kanina yung diet and exercise. Diet! Pinag-usapan niya noon. Hot and cold bath. Exercise. Hindi nyo alam na ang focus ngayon, it's all about yung alternative, it's about diet. Oh, my beloved friends of the world, ating generation, kapatid. No? So, ang question nga dito, do we face the same danger today? What about the call for more? Mayroon pa nga itong call for more Catholic compromise in the ecumenical movement. Is it often suggested by Catholics committed to this movement and others that we abandon our arrogant, intolerant absolutism? No, you have an absolute doctrine. That's only you. And seek to combine the best of our tradition and doctrine with the best in the religions. So, i-combine lang. Halimbawa ngayon, health conscious na sila. Di ba, nung nakaraan nating pag-aaral, meron na silang healthy lifestyle. Meron na silang vegetarian. Kompleto na yan sila. Ay, naku kapatid. Kaya nga, I suppose the woman in the spirit in the church of Thyatira might have argued the same theme as the ecumenists at all cost adherence. After all, there's only one God. So any worship given to false God like Allah or Buddha is really offered to the true God. Kasi hindi naman sila nag-worship kay Satanas eh. God rin yan. Ibig sabihin, kung God din ang pananampalataya niyan, so all roads leads to one. So lahat tayo, so everybody will go to heaven. So kaya nga, religious pluralism. So, ecumenical. So, walang mapunta sa impyerno. Bakit? Kasi mayroon sila tayong purging of sins. Walang mapunta sa impyerno kasi sa Baptist, rapture. Na ira-rapture. Kung ma-rapture ka na, talagang kukunin ka na. Habang hindi ka pa nababago, hindi ka kukunin. Kaya nga, all the time, ang sinasabi dyan. We have to pray kung tama ba talaga yung mga chanting ngayon, mga sinasabi. So dito sa ating generation, maintindihan natin na yung ating panahon, kung ano man ang nangyari sa first century, pag i-trace mo yan kapatid, paano lumaganap talaga yun, na talagang naapektuhan yung ating church. Alam mo, yung mga kapatid natin noon, mga gifted yun sila. Diba? Alam naman natin guys, sa mga Adventist, mga gifted yun eh. Recognize sila. Pero sa panahon na yaon, dito sa Thyatira na ito, ay mayroong mga para ma-integrate lahat. No? Maliban doon sa ecumenical movement, sa mga healing art, no, na sama-sama na tayo. Dito sa kanila, mayroon silang mga trade guild. Guild ba? Mga organization of fraternity, groups, no?
Na halimbawa, kung ikaw magaling ka sa ganitong party sa paggawa ng upuan, may guild ka dyan. May mga trade guild sila. Sa mga trade guild na yan, arrange yan or coordinated yan sa Roman Empire. Kasi that is advantageous to the empire, to the political structures, para efficient ang trade and commerce at life. So nagkaroon sila ngayon para maiwasan yung presyo generated, regulated ang mga prices, mga presyo ng mga produkto o mga craft nila, talagang kailangan magkaroon ng guild fraternity. So, ino-organize ito, kapatid. No? Sinasabi sa isang book, every business in Chatera was strictly controlled by these powerful trade guilds. Now, pag ito, kapatid, di ba sa atin ito rin? Halimbawa, pag doktor ka, Association of Philippine Medical Association, PMA. Pag dentist ka, Philippine Dental Association. Pag engineer ka, mayroong mga ano yan. Kaya dito sa atin, regulated. Sa association ng mga dentist, hindi ka pwede mag-practice ng dentist practice na kung saan kang lugar maggawa ng clinic. Regulated yan kasi may guild. Ang tawag niya ng guild. No? Kasi ang meaning ng guild, organization or fraternity. So in order to work in any trade, ikaw naman na gusto mong maghanap buhay, na hindi ka pwede magsarili. Kailangan ka magpa-member sa trade. Now, ang problema, ang trade guild ngayon is directly connected sa mga activities ng Roman Empire na mayroong mga religious attachment. Mayroon silang mga pagan worshiping. At dito, hindi namalayan. Anyway, hindi naman guys, sa atin ngayon hindi naman ako nag-worship. Doon lang ako, present lang ako doon. Pero hindi naman, kapag nga ako sa kanila, ako na lang hindi ganun, kapatid. No, this is how the enemy is moving. Ganito siya gumagalaw. So in order to work in any trade, one had to belong to the guild of that trade. And to belong to guild was integrally connected with the pagan religions that were approved by the Roman government. All the guild meetings took place in the pagan temples and in the eating of a common meal. So kaya mayroon silang kainan. Ang masaklap ngayon, pag doon sa kainan, may litsong baboy doon, tapos doon ka nagpa-picture. Pa-picture muna tayo mga officers. Mga natin picture. Although hindi ka nakain, pero nakasama ka sa picture. So what appears to be, ay yun na, kapatid. Maglalabas na doon, no? A picture paints 1,000 words. 1,000, kahit na hindi. So, hindi naman na na-imperno ka dahil napipicture lang ka doon. But there is this, kaya nga may instruction, may warning ang Panginoon na ipinagkaloob niya sa atin ngayon. All the guild meetings took place in the pagan temples. So, naging practice ito. So, yung format na yan, yung protocol na yan, ay nangyari sa ating generation. So, in addition to eating meat sacrificed to pagan idols, illicit sexual relations were a central aspect of pagan worship. So mga sexual promiscuity na dito, kapatid. So dito na napakarami na marami ng mga sitwasyon na nawala na tuloy. Kaya nga dito, any Christians who work in a trade face severe problems. His commitment to Christ and obedience to living a life of holiness as a Christian would affect his livelihood, his acceptance by his peers, and his ability to feed and house his family. So, ito talaga ang nangyari sa ating generation, kapatid. Kaya come out and be separate ang panawagan. So, dito natin makikita na siya Chatera na ito, kapatid, ha? Itong Chatera na ito. That Chatera was a vital commerce and trade center located about 40 miles southeast of Pergamos, and they have good wares. Dahil maraming pera sila, madali nilang pinatakbo ang kanilang mga church program sa pira nila na in spite na compromises na. Most of them ay may mga impluensya sila sa mga maliliit na mga membro. So kung ano ang mga maliliit, tapos karamihan sila na ang gumagawa sa mga church program, eventually doon nag-portray, nalabas yung
compromising na ang kanilang ginagawa. Kaya dito kapatid, ang chatera, the vital commerce, dito natin nakikita yung industrialized life. Dito napaka-active ng sales, napaka-active ng business nila, na nakalimutan na nila yung purity of God's standard. Para lang makamit nila yung kanilang gustong ganansya, para makamit lang nila na mapalawak nila ang kanilang negosyo, sasali sila sa mga guild, sasali sila sa mga ganitong mga associations, kasali sila hanggang mabisi na sila sa kanilang mga project, sa mga industrial business nila, makalimutan na nila yung paghahanda sa pagsalubong sa Panginoon. Kasi hinihintay nila yung sandilo at persecution. Nakalimutan nila na hindi ito, makatulong pa ito sa gawain. Hindi kapatid, na-compromise mo na nga ang kailangang tulungan yung puso at isip natin. Yung ating kaluluwa ang matulungan. Huwag ka nang mag-isip na tulungan kung anong tulungan natin ang ating gawain. Ang tulungan natin yung ating kaluluwa na magsimula na at maghanda na sa pagsalubong sa Panginoon. Kapatid. Kaya dito, pag titingnan talaga natin ito ngayong gabi, ay Christ people in His church, ito ang chapter 2 and 3. Inuna talaga ng Panginoon sa Revelation. Inuna niya, ipinakita niya sa atin ngayon yung paglalakbay natin bilang mga anak niya. So itong mga Church of Ephesus, no? Simula sa Ephesus, sunod-sunod na yan, Smyrna, Pergamos, dito natin makita, ma-reflect natin ang ating bilang tao, bilang mga anak, bilang mananampalataya. Bilang mananampalataya, makita na natin dito ngayon, kapatid. So kaya nga, add to your faith, virtue. Add to your virtue, knowledge. Kasi dito sa Ephesus, grabe talaga kapatid, yung liberality in the name for the progress of the membership, para madami ang ating members sa church. So niliberalize nila ang standard ng church. Sa ating generation ngayon, we have to be careful. Kasi ang music ng mundo, para ma-adapt ng mga tao na ma-accommodate sila, para din sila ay maging bahagi natin. So we accommodate world music sa ating church. So para eventually, gusto ni Satanas, ma-destroy yung ating peculiarity. That you are a peculiar people. So dito yung liberality kapatid, unti-unti yan ang magwawasak na. Kasi pag once you become a liberalized mindset, doon na pag-function agad yung mga compromising. Na-compromise mo na eh. So, para hindi ka maging mahirap, para hindi tayo maging mahirap, ito ang gagawin natin. Ito na kasi kailangan eh. Di ba? So, na-compromise mo na ngayon. Ganito dapat tayo. Kasi ang iba, ganito na ang ginagawa. So, wala na. Compromise na agad, kapatid. So, that church of Smyrna, it goes after the move na nag-move na, kapatid, ha? Nag-move na ito ngayon. Sa bawat time, may mga event na nangyari. So, talaga makikita natin, hindi talaga pwedeng tsamba-tsambahin ang interpretation nito. Kasi may historical account na truth will stand by itself. Self-evident na. So after that, the Church of Smyrna, ito na ang Pergamos, kapatid. So subtle. Kasi doon ang issue ng health. Doon pinactice yung diet principles. Hindi nyo ba alam, halos lahat ngayon ay they talk about, kaya nga may sinasabi sa panahon ni diba, si Socrates. Socrates ba yan? Na food is your medicine and your medicine is your food. Diba? This is the diet, my friend. It's the diet that spells the difference. Ang problema dito, nandito na yung mga healing protocol. Sa healing protocol, doon na compromise, kapatid. Kasi ang philosophy, naging object-centered na. Object-centered na sila dahil doon sa pagpasok na doon na
sa ito na ang object, ito yung nagpapagaling sa iyo. Dahil pumasok ka sa kanal dito sa ilalim ng kuiba na ito, tapos inano mo yung tubig, tapos pumurma ka, dumipa ka dyan. So ito ang nagpagaling sa iyo. So instead, the healing na it's God that heals, you confess and forsake, ang healing ngayon nasa object na. Ayun ang failure ni Kellogg, di ba? Yun ang failure niya. No, na nandoon na siya, dependent na siya sa object that heals. Na which is common to us, common na sa ating generation. Kasi kahit na ano siya from vegetables in origin, tapos ito galing ito sa ano, pag ininom mo ito, gagaling ka. Kung ano kahit anong sakit mo, pag ininom mo ito, gagaling ka. So the mindset goes into the object. It's no longer the subject. It's not longer the Christ is the healer. God is the healer. As long that you obey, I will not put diseases on my people. So dito natin maintindihan na ang the most subtle deception, if health is the right hand of the gospel of the true church, health is also the right hand of Satan. Kasi doon sa healing protocol, the way, no, paano paggamutin, doon ang mga pumapasok na mga philosophy, kapatid. Grabe. Grabe talaga. Napakahirap yan. Yan ang pinaka-worst na problema. Kasi ngayon, problema ngayon ng division, problema ng General Conference. Siyempre, nandoon na yung mga invisible lines, nandoon na yung mga, grabe, mga active yan. Active yan sa ministry. Mga active yan sa missionary work. So kaya nga, matagal na natin sinasabi na maraming missionary program, talagang tunay ang sinabi ng Biblia, I will be like the Most High. Satan transformed as an angel of light. Kasi may medical missions din. Marami din silang mga medical ministry na ginagawa. So dito ang pinakamasaklap na katotohanan, kapatid. Pero mayroon tayong special episode na yan. Sa susunod na yan, doon na yan sa chapter 17 at chapter 18. Pero dito, ipinakita na agad ng Panginoon sa kanyang mga anak. Pinakita na agad niya na ito ang movement ng kanyang mga anak. Na nadali sila. Nadali itong church. Kaya nga, 7 churches. Events, movement in His people. Na yung mga anak niya na compromise. Yung mga anak niya nadali sa mga healing philosophy. Grabe talaga, kapatid. Dito lang sa Philippines. Grabe. Talagang magalit naman sila sa akin, pero bakit ko naman itago accountability? Ang importante naman sa atin, maiproclaim lang yung katotohanan. Kaya may nagtanong dyan, sa ito ba, mali pala. Huwag na natin pag-usapan yung mga failures ng nakaraan. Huwag na natin kasi para naman mag-away tayo. Huwag na. Ang importante, ikaw Brad, you engage the growing in grace. Kaya nga mayroon tayong tinatawag, growing in grace and in the knowledge. So lahat naman yan, lalago tayo. Ang importante sa atin, alam natin ang fundamental belief na 28, biblical yun. Hindi nagkamali yan. Walang pagkakamali yan. Yung 28 fundamental belief natin. Kasi teachings yan ni Jesus Christ. Pero yung teachings yan, nagsasabi siya na you have to grow in grace and in the knowledge of Him. So lalago talaga tayo, kapatid. So dito natin makikita kung gaano kahalaga yung movement ng mga mananampalataya. So it's not really rose. There are thorns along the way. So kaya buhay talaga ang great controversy. What makes great controversy great? Because the enemy uses the Bible and the spirit of prophecy. Kaya nga na-shake ang foundation ng kaya nga na-Laodicea tayo Kasi mismo na sa loob. So, dito natin makikita yung movement talaga ng mga anak ng Diyos. Isipin mo, yun ang pinakabinungan agad sa Book of Revelation. So, isipin natin na napakaraming tao sa mundo. Ang importante dito ng Biblia ay, tandaan natin, kapatid, work of redemption, trabaho ng langit yun. Alam, God has 1,000 ways in which we know nothing.
Ang importante lang sa atin ngayon na sa ganitong mga panahon, makikita natin yung mensahe ni Kristo na concerned siya doon sa mismo na sa kanyang mga anak kasi hinahatak na ni Satanas. Hinahatak niya kasi ginaganap na niya ang kanyang angel of light na siya at ginagaya na niya. No? Kung ano man ang maging bunga sa pagtayo ng kanyang mga anak na yon at makita ito ng tao, ng iba sa mundo, yan na ang mga tinatawag natin na that's the grace. Yan na ang grasya talaga. Mercy na yan sa mundo. Mercy na yan, kapatid, na mahikayat ng mga tao na dyan. Ang importante na itong nasa loob na kapatid. So after this, Pergamos goes into Thyatira. Sa Thyatira, kapatid, na church na yan, so makikita na natin yung movement na dito na tayo na, pinadaan tayo ni Kristo dito ngayon ni Jesus sa church na maraming mga negosyante. Ito rin yung church na ang panahon din na ito rin ang panahon na nag-develop na ang planet Earth. Marami ng mga industrial na mga expertise. Movement ito Movement na. Dumadami na ang tao, dumadami na ang skills, dumadami na. So ito na nga ang movement, kapatid. Okay? So dito natin naintindihan na ang movement ng story of redemption sa closing ay talagang piniframe ng Panginoon na hindi na tayo mawala kasi 1 to 7. Dito 1, 2, 3, 4. We discuss about the 4. The first 4 churches. So dito lang natin as part ng ating series na ito, naka-frame time ito ng 1 to 7. Ano yung time niya? Sa Church of Ephesus, from the time of Church of Christ to 100 AD, ito yung Church of Ephesus na yung pakikibaka, yung galaw nito ay unti-unting pumasok yung gira. Hindi pumapasok kasi gira na ito simula pa sa Garden of Eden. Dito pumapasok na yung art of war ni Satanas. Kaya dito, nag-liberal. So sumakay siya doon sa enthusiasm ng mga membro ng Ephesus na, okay, padamihan natin ang membro kasi ito na ang mensahe, nandyan na. So dahil the world is governed by worldliness, nandoon, so gusto nila na mahikayat ang marami, kaya kinompromise nila yung practice ng marami para hindi sila ma-prejudice papasok sa church. So take note of that line of philosophy. So makikita mo na philosophy of God, yung philosophy ng tao at ng kaaway. So from the Church of Ephesus, dito na sa Smyrna. Yung Smyrna naman, dito rin mababasa natin yung 10 years, di ba? Sa panahon ng Roman ni Nero, di ba, sinusunog niya. Kaya mayroong 10 years yan, 10 days, na bloody talaga siya, bloody. Kasi napaloob yan sa chapter na yan. So from 100 AD to 313, yun ang tawag the persecuted church. Now after the persecuted church, dito na sa compromising church. Bakit compromising? Kasi dito na nagsimula, 538 yan di ba? 590 yan. Tapos 538, doon nag-function na yung little horn na pinag-usapan sa Daniel 7. So after the Pergamos, Thyatira. So every corresponding events, mayroong corresponding time. Kaya dito inarrange ng Panginoon na huwag tayong gagamit ng before. Kung ano ang nangyari dyan sa first, yun ang nangyari sa first. Kung ang nangyari sa second, yun ang nangyari sa second. Ang nangyari sa third, yun ang nangyari. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na before 7. Huwag mo nang sabihin before 7. Kasi alam mo, definite yung 7. Definite yun yung 6. What comes after 6 is 7. What comes before 7 is 6. So wag ka nang magsabi ng before, that's really 6. That's really 5. That's really 4. That's really 3. So mag-ingat tayo, kapatid, kasi signified ng Panginoon yung 1 to 7, kapatid. So yung nangyari sa sa generation na yun, yung movement na nangyari, kapatid, no? Yung nangyari na movement sa generation na yan, ay sinulat yan. Advanced na sinulat.
Although si John na ni-engage ni Kristo, para makita ni John, maramdaman ni John, the truthfulness. Kasi siya mismo AD 96 ito nangyari. Nakipag-usap si Kristo galing na sa langit, bumaba doon sa isla. Na yung first love, that was left your first love. Kitang-kita, yung na-experience yun ni John the Revelator. Diba? Kaya nga napunta dyan siya sa isla Diba? Yung ginagawa ng maraming kasamahan sa loob na nag-compromise na uto ng Roman Empire. No? May mga traidor na, kinuhinto na ganito. Kung ano nangyari kay Kristo noon before he was crucified, di ba? Bago siya crucified. Ang dami noon yung mga followers. Pero at the very moment, dininay siya. Sila pang sumisigaw, crucify him. So yung nature ng anthropos o tao, human. So nangingibabaw. So pero dito, ipinagkaloob sa atin ng langit, yung Book of Revelation na the revelation of Jesus Christ. I am Alpha and Omega, the first. That He is the beginning. When He created us in love. So dito natin makikita, kapatid, na ang mensahe ng Book of Revelation, in-arrange niya ng 1 to 7, kasi the message of completeness must to be realized to complete the story of redemption. Kumplituhin niya yung story of redemption. I-redeem niya na tayo. Ano yung focal point ng redemption niya? He will come with the clouds in heaven. So from John's time to the second coming of Jesus Christ. Ipapatuloy natin itong the remaining 3 churches kasi dito ang pinaka-crucial at critical. Dito na yung movement, kapatid. Okay? So please invite your friends. Kasi dito ang pundasyon. Ito ang pundasyon, no, na yung movement sa loob ng iglesia. Kaya inuna talaga ni Kristo the 7 churches. Now from the 7 churches, the 7 seals, di ba? Then the 7 trumpets. So tuloy-tuloy na yan, kapatid, na ang pinaka-main subject ng Book of Revelation is the triumph of His people. At ang main theme dito ng Revelation is the relationship of Christ to His people and the relationship of His people. Tayo ngayon na naka-online, tayo ngayon bilang kabahagi ng generation na buhay na nakakita sa katuparan, sa fulfillment ng binibitiwang salita ni Kristo sa river, sa mount at sa island. Tayo ang pinili na sinabi ni Kristo that this generation will not pass, will not die, my friend. Will not die. Because God is preserving our lives. Just believe it now. Just believe it. Because that is the work of redemption. To protect and preserve His people, my beloved friends. So have the comfort tonight. From this time on, you are chosen and we are chosen. We are the stars of the book of Revelation. We are learning lessons of the past. We are learning, we are seeing who we are yesterday. Sila, tayo sila. And that is the very reason that we need Christ and Christ alone. The revealer, the author, and the finisher of our faith. His righteousness is our righteousness, my friends. Shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, in thy throne of your grace, we would like to thank you for the message that you have engaged to John and to us, the last generation. Thank you for giving us the light that the book of Revelation is about Christ and His coming. It's about Christ and His movement of His redemption. And we thank you, Lord Jesus Christ, for telling us, for instructing us how the enemy is getting into the life of God's people.
how he made compromises, how he offered his compromises, how he offered his healing philosophy, how he offered the principles of the world. But thank you, Lord Holy Spirit, for giving us the light, especially for this generation. Thank you for the protection that we are enjoying right now. That in the movement of the global pandemic, the global signs and the global movement of your coming, because that was said in the Mount of Olives, that your coming is all about the movement of this planet Earth, where it covers famines and pestilences. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord Holy Spirit, for giving us dreams and visions, for inspiring all of us to share this message. Let it be, Lord, that those people who have doubts, because we are human, filled with doubts, give them dreams and visions. Allow one seeds of truth, which they have not heard before, which they have learned today, be the seeds that will grow and eliminate the pride in our hearts, that we can grow in grace and in the knowledge. Allow us to experience the growing in the knowledge. In Christ's name we pray. Amen.